Magandang buhay! Kumusta mga bata? Handa na ba kayong makinig at matuto? Kung gayon, atin ang simulan ang ating paksa ngayong araw. Ating pag-aaralan sa Arts 2, Aralin 2, Week 2, ang paksang ritmo ng disenyo. Ang ritmo ay natutuhan mo tungkol sa tunog ng musika noong ikaw ay nasa unang baitang. Ngunit alam mo bang mayroon ding ritmo sa sining? Ano kaya ang ritmo sa sining? Paano makakagawa nito? Sa araling ito, makalilikha ka ng mga disenyo ng emprenta na may inuulit o nagsasalit salit na marka sa hugis o kulay nito. Tingnan ang mga larawan sa ibaba. Ilang kulay ang nakikita sa kaliwang kahon? Ilang uri naman ng hugis ang nakikita sa kanang kahon? Tama. Ang mga marka sa kaliwang kahon ay gumagamit ng dalawang kulay, ang itim at ang puti. Ang mga marka naman sa kanang kahon ay may tatlong hugis: ang puso, ang between, at ang bilog na mukha. Sa larangan ng sining, ang ritmo ay tumutukoy sa paulit-ulit o nagsasalit-salit na linya, hugis o kulay ng isang likhang sining. Ito ay tila nagpapahiwatig ng paggalaw ng itsura ng isang panig o bahagi ng isang bagay. Narito ang isang halimbawa ng larawan na nagpapakita ng ritmo ng sining mapapansin ninyo na paulit-ulit o pasalit-salit ang mga disenyo o hugis o kulay na ginamit sa larawan. Narito pa ang ilang mga halimbawa ng mga larawan na nagpapakita ng ritmo ng disenyo. Mapapansin ninyo na paulit-ulit o pasalit-salit ang mga hugis, linya o disenyo na ginamit sa mga larawan. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Isulat ang mga letrang MR kung ang bagay sa larawan ay may ritmo. Isulat naman ang mga letrang WR kung ang bagay sa larawan ay walang ritmo. Narito ang mga larawan. mapapansin na ang ritmo ay likas na makikita sa iba't ibang bagay sa kalikasan o mga bagay na gawa ng tao. Kung ang ritmo ng isang bagay ay nakaukit o nakakulma, maaaring itong panatilihin ang likas na disenyo sa ibang bagay na patag. Paano naman ang mga bagay na walang ritmo? Makagagawa kaya sila ng imprentang may ritmo? Bakit o bakit hindi? gawain sa pagkatuto bilang dalawa, sa tulong ng iyong mga magulang o nakatatandang miyembro ng pamilya, sundin ang mga hakbang sa ibaba upang makalikha ng imprentang may ritmo. Gamit ang mga bagay na walang likas na ritmo. Narito ang mga kailangan. Takip ng bote, platito, isang kutsarang kape, papel, at dalawang kutsarang tubig. Narito ang mga hakbang. Una, paghaluin ang kape at tubig sa platito. Pangalawa, idampi ang takip ng bote sa platito upang malagyan ito ng pangkulay. Pangatlo, tatakan ang papel gamit ang takip ng bote. Gawin ito ng paulit-ulit sa mga lugar na nais mo. At pang-apat, patuyoy nito sa maaraw na lugar. Mapapansin mong kahit ang isang bagay ay walang likas na ritmo, Maaari pa rin itong lumikha ng imprentang may ritmo sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagtatatak nito. Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Sundin ang mga hakbang sa ibaba upang makalikha ng imprentang may ritmo na may dalawa o tatlong markang inuulit-ulit o nagsasalit-salit na hugis at kulay. Narito ang mga kagamitan. Isang stick o patpat ng walis tingting pangkulay na likido, tatlong platito o lalagyan ng pangkulay. Narito ang mga hakbang. Una, isalin ang tatlong mga pangkulay na likido sa kami kanilang tigi-isang lalagyan. Pangalawa, isawsaw ang hinlalaki sa napiling kulay at gumawa ng paulit-ulit na marka nito sa papel. Pangatlo, isawsaw naman ang hiniliit sa iba pang kulay at gumawa rin ng paulit-ulit na marka nito sa papel. At pang-apat, naman ang patpat -pat sa ikatlong kulay at gumawa rin ng paulit-ulit na marka nito sa papel. Panglima, sikaping bumuo ng malinaw at maayos na disenyo ng imprenta huwag pagpatong-patungin ang mga marka. At pang-anim, patuyuin ang iyong likhang sining sa isang maaraw na lugar. Narito ang iba't ibang halimbawa ng mga emprentang may dalawa o tatlong inuulit o nagsasalit-salit na hugis at kulay. Tingnan ang mga larawan sa ibaba. Unan ang patlang ng wastong salita upang mabuo ang diwa ng talata tungkol sa aralin. Ang patlang ay isang prinsipyo ng visual ng sining kung saan na ipapakita ang may dalawa o tatlong umuulit o nagsasalitang linya, hugis o disenyo. Ito ay maaaring gawin o makita sa iba't ibang iginuguhit o pinipintang patlang o imprenta. Narito ang mga pagpipilian, teknolohiya, kombinasyon, paggalaw, ritmo, larawan. Ginagamit ito upang magdulot ng pagkakapare-pareho o pagkakaiba-iba sa mga marka o disenyo ng isang bagay. Nagbibigay rin ito ng ilusyon ng patlang sa isa o ilang bahagi ng isang singing at ng gripsyon sa mga mata ng nakakakita nito. Narito ang mga pagpipilian, teknolohiya, kombinasyon, paggalaw, ritmo, larawan. Karaming guhit, hugis at kulay na maaaring pagpilian upang maging malikhain, makatawag pansin at kakaiba ang isang likhang sini. Ipagpatuloy ang pagtuklas at pag-eksperimento ng mga ito upang makita ang resulta ng iba't ibang at lang. Narito ang mga pagpipilian, teknolohiya, kombinasyon, paggalaw ritmo larawan Sa tulong ng mga makabagong patlang ngayon ay mas napauunlad ang ritmo at imprenta at patuloy itong ginagamit sa samut-saring larangan. Narito ang mga pagpipilian: teknolohiya, kombinasyon, paggalaw, ritmo, larawan. At dito nagtatapos ang ating aranin ngayong araw mga bata. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli. Paalam! God bless!